Ang ikalawang problem ay padala sa atin ni Arvin. At ang problem na ito ay patungkol sa paghanap ng trigonometric ratios ng isang angle, okay? ering rin sinasabi sa problem ni Arvin. Draw the right triangle whose sides have values a, b, and c, kung saan yung a ay 2, yung b ay square root ng 5 at yung c ay 3, okay? Tapos find the six trigonometric ratios of angle eh, Okay? So, ang gagawin natin sa simula, draw the right triangle whose sides have values eri, A, B, C. Tapos, find the six trigonometric ratios ng angle na ere Ano? Angle A. So, drawing tayo ng right na triangle. Ayan, ano? Right na triangle. Nasaan yung side A? Ano? Nasaan yung side B? Nasaan yung side C? Dini sa right triangle na ire. Okay? Yung katapat, okay? Yung katapat ng right angle area no, 90 degrees area no, right angle. Yung katapat ng right angle, yun yung laging longest na side, okay? Yun yung pinakamalaki ang value na side ano, din sa A, B at C. At kung makikita natin, ito yung may pinakamalaking value ng side ano. So area yung pinakamahaba na side ano, yung side C, Equals 3, okay? So, naandini yung C. Ering C yung ating hypotenuse, okay? Tapos, next, nasaan yung BD yan, ano? Nasaan yung A? Naandini ba yung B o naandini yung B? Naandini ba yung A o naandini ba yung A? So, titignan natin, okay? Kung Eri ay mas mahaba, ano? Assume natin na mas mahaba Eri kesa Rini, okay? At since mas malaki yung B kesa sa A, naandini yung side na B, okay? Ibig sabihin, naandini yung side na A kung area yung mas maikli dun sa dalawa. Okay? So, gaya natin titignan iyan Okay? Next, ano? Find the 6 trigonometric ratios ng angle A. Nasaan yung angle na A? Okay? Kung naandini yung side na A, naandini yung angle na A yan. Okay? So, bakit naging gayon, ano? Kapag ka naandini yung uh, isang letter na A, yung katapat niya lagi na angle ay kapareho din ng letter niya. Okay? Kung area ay A, yung katapat na angle ay A. Kung naandini yung B, naandini yung katapat na angle na B. Okay? Ibig sabihin, kung eto yung side na A, ang opposite na angle niya ay naandini. Okay? Sa so, naandini yung angle na A. Kung naandini yung side na B, ang opposite na angle nung side na B ay naandini. Okay? At kapangalan din niya. Ano? pero angle nga lang ire okay opposite na angle ni re ng side ni re ay naandiyan ano yung angle na b so ire angle c okay yung opposite nung side na c yung angle c okay pero yung kinoconsider lang natin din eh, ay yung trigonometric ratios ng para sa angle na a okay paano mahahanap yung trigonometric ratios ng angle na Okay? So, dapat alam natin nire ano? Yung Sokatowa at kau, Okay? Bakit gayo na ano? Para madaling matandaan. Okay? Sokatowa, Choshakaw. Sa Sokatowa muna tayo. Ano? Sokatowa. S-O-H. Tapos ano pa? C- A H, okay. Tapos T O A, okay. Gayon, ano? sin A equals opposite over hypotenuse. Cosine A equals adjacent over hypotenuse. Tangent A equals opposite over adjacent. Ano? So, ka towa okay Gaya natin siya pwedeng matandaan ano yung tatlong trigonometric ratios ano ito pa yung para sa tatlong nalalabi ano cho sa ka, ano so cho c h o. sha, S. H. A. Okay? Kau. C. A. O. Tsaka kau. Ano to? Cosecant A. Okay? Cosecant A equals hypotenuse over opposite side. Secant A equals hypotenuse over adjacent side. Okay? Cotangent A equals adjacent side over opposite side. Okay? Yan yung Chosakao at saka yung Sokatoa. Okay? Yan yung six trigonometric ratios ng ating angle na A. Okay? Ano yung opposite side? Ano yung adjacent side? Ano yung hypotenuse? So, area yung hypotenuse, yung pinakamahaga, haba. Yung opposite side ayun yun yung katapat, okay? Opposite katapat, okay? Katapat na side ng angle, area yun. Yung adjacent ay yung katabi, ay no, katabi nung ating angle A, katabing side ng angle A, okay? So ating tingnan ano, ano-ano yung mga values niyang mga trigonometric ratios na yan, ano? So sin A equals opposite over hypotenuse, ano? Opposite to hypotenuse ay 3. So ang sin A ay equal sa 2 thirds, okay? Cosine A adjacent, ano? Katabi, square root ng 5 over hypotenuse ay 3. So, yan yung cosine ng A. Square root ng 5 over 3. Tangent A, opposite over adjacent. Okay? Opposite ay 2. Opposite ng ano eh, angle A. Ano? Area yun. no, Opposite ay 2. Adjacent yung katabi ay squared ng 5. no, So, meron tayong tangent A equals 2 over squared ng 5. O pwede natin isulat na 2 square root ng 5 over 5. Ano? Pag nag-rationalize tayo. Okay? Para din yun naman. Cosecant A. Okay? Hypotenuse over opposite. Hypotenuse C3. Opposite natin ay yung A. Yun ay 2. So, 3 halves. Cosecant A, 3 halves. Second A, hypotenuse over adjacent. Hypotenuse ay yung ating 3. Okay? yung adjacent ay yung B square root ng 5. So, yung second A ay 3 over square root ng 5. Pwede natin isulat na 3 square root ng 5 over 5. Okay? Tapos, ano pa? Yung cotangent A, adjacent over opposite. Adjacent ay yung katabi. Yun yung square root ng 5. Tapos, yung opposite ay yung 2. Okay? So, meron tayong square root ng 5 over 2. So, yan yung mga values ng 6 trigonometric ratios ng ating angle na A. Ano? So, Arvin, tsaka doon sa mga may kahalintulad na problem, eh, ganito yung ating gagawin ano? para rin sa ikalawang problem.